Oh, crispy. La. More carrots. Don't turn. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakabili po kami ng Lechon Belly Crack. So, Sa Tagalog, ano yan? hindi ko alam anong Parang Tagalog yan. pinaputok, no? Pinaputok na lechon belly, no? Crack daw eh. So, parang may yung- liki-liki. Oh, Sana? yung balat niya. Oh. Iba din to. Cracklings din siguro. Siguro talagang crispy to. Ibang twist din na lechon belly. Oo. First time namin So, tong first time din ito dito sa Cebu po. Yes So sa mga gusto mag-order po nito, meron po silang FB page, Lechon Belly Crack. So yan, ilagay lang po namin dito sa link po at saka sa description. yes po. Sa description yung link po. Tsaka ilagay din namin dito yung FB page nila. Maraming salamat po. Libre po kami sa delivery fee. At saka nagbigay din sila ng suka na pinakurat. Oo. Mayroon din yung brownies, no? Parang Cookies. Cookies, Oh, may no? cookies din. Oh, may cookies din. Ayun, nandas kili. Kita mo, no? Oh. Maraming salamat, ma'am at sir po. Oh, sa ito. may-ari ng Lechon Belly Crack. So, ito yung Cookies yung pinadala nila. libre nila sa amin. Mm. So, ayan mga ka-studio, hindi natin patatagalin to kasi 1 hour to na biyahe ba. So, Oo. mahirap. So, good. Babaga, mawala na yung crispiness niya ba. Crispiness. Oh. Kasi medyo matagal na. Malayo kasi yung sa kanila. Sila ay nasa Tisa, Labango, no? Tayo nasa Cordoba, mga 1 hour yata. Yung kung commute ka, mga 2 hours. So, hindi natin patagalin to. Tara po. Pray mo na. Pray mo na. Lord, thank you so much for this wonderful day. Thank you so much sa blessings. Thank you so much sa guidance, Lord. And thank you for the food, Lord God. And bless this food, Lord God, as we're going to eat this, Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. So, tara. Mga unta ninyo. Oh, crispy. Muro, may siparit gid siya sa kuha, no? Oh, Tingar to. yung sa Bisaya pa ni ulbo gid ang panit. Kana ba? Parang pinaputok na lechon bili. Mm. Wow. Grabe. Excuse lumay naman. Mm. Humiwalay talaga yung balat sa laman. Grabe na. Nambut ng kuha, no? Pero balat muna tayo. Oh, balat mo na. Bango, no? First time namin to. Crack na natin kasi lechon bili crack to eh. Oh, okay. Yan, crack na talaga. La. Parang chips. Hmm? No? Grabe yung balat. Malat si Charon. Na-curious tayo nito, no? Kaya nag-order tayo, no? Oh. Kasi baka ma-achieve natin kung paano ito lutuin ba, no? Hirap to lutuin, mga kastudyo. Mahirap. Yung timing ba? Asam ko na eh. Nagdahan mo eh. Wala pa tayo sausawan? Ako pati susawan. Pablihan ni kailan eh. Hinatang sa usawan. Siyos ah. Dali gini kay kuhan mga nang maabtan mi guway crispy ba. Delikado mawala yung crispiness, mga kastudyo. Kaya 1 hour na mahigit. So, ito na murag lami ng suka gi padala na. Murag kuan niya, Sukang pinakurat. Sukang pinakurat, no? Mog style. Inya lang. Sorry. Slide ng kamot. Gi. So ito na mga kastudyo. Mga unta nyo. Mm. Suka. Lami nila. Mm. Grabe, no? Parang chicharon. Dami ng crispy nyo ah. Ang galing ng pagkaluto. No? Grabe. Ano kaya sikreto nila, no? Paano yung timing ba?
Laman tayo, balat pa. Yung balat mo na. Parang sarap yung balat. Parang... Tapos hindi matigas, no? Hindi makunit, no? Tama lang. Parang kumakain ng biskwit. Ayos ah. Try na magluto nito pero parang mahirap, no? Timing ito ah. Ang sarap na. Titikman natin yung balat. Sa akin? Crispy yun. Grabe oh. Yan yung kuha niyo, laman. Oh. Kita nyo talaga oh, humiwala yung balat sa laman. Tsaka ang daming kuha na mo. Sus, kadako na oh. Daming sahog. Sahog ilalim mo. Yung mga lamas. Lemongrass ba? Balat tayo? Laman. Oh, laman? Balat. Laman. Dako ra kanida murag sigdi ita kahurot. Lagay mo na dito sa gilid ah. Malambot. Tapos juicy no? Mabango. Mabango, grabe. Amoy ko yung nilagay nila na iba't ibang spices ba? Magaling. No? So, yung gamay. Meron pa kami dito mga kamatis. Patanggal ng umay. Pipino. Mangga din, no? Manggang hinog. Tapos, lettuce. Sarap po. Gusto natin panghangin yung kuhan. Ito. Lagyan natin yung ng sili, yung sausawan ba? Parang kulang sa anghang. No? Okay din yan kasi madami yung hindi mahilig sa anghang, manghang ba. Pati yung mga bata magkakuhan ba. Preference na yun kung lagyan nyo pa ng ano, sili. Mahilig kami sa manghang eh. Ang sarap yung laman. Huh? May timpla din, hindi ka katulad ng ano. Maayos yung pagkatimpla nila. Curious kasi kami ba kung gaano kaputok, kung talagang crispy ba. Yan, nag-order kami sa kanila mga kastudyo. Kasi palagi tayong nag-try no, sa pagluluto ba no? Nag-try kami tapos mahirap di ma-achieve yung ganito ka putok na balat. Parang may sikreto talaga sila ba no? Ginawa no? Lalo nang bago pa to naluto. Sus! Kahit magdadalawang oras na no, bago nakain. Tapos crispy pa din. O para hindi madaling nawala ba yung crispiness. Kasi ginawan pa namin to ng intro ha. Pagdating. Binilisan namin oh. Tapos sit up pa. Sit up pa. Maraming salamat po sa kwan. Pork belly crack. Maraming salamat sa may-ari po.
Kaya? Grabe sa first time to na lechon belly na ganito ka crispy. Mm. Ganda yung mga gulay-gulay din. Mm. Medyo manghang siya. Mm. Na-feel mo yung spiciness. Mm. Tulitos oh. Sarap to. Mm. Ang laki pala, no? Mm. Sulit na sulit po. Mga kung sa pamilya to mga Hindi ko alam, mukhang malaki yung binigay nila, no? Laki nito eh. kasya to 10 tao no. Kasya. 10 to 15 to. Makain ito ah. Sulit na sulit. May birthday, ganyan ba, no? Mm. Manghang na. Parang kakain ko ng sili ah. Habang matagal, papanghang pala. Mm. Tapos lagyan pa natin ng additional na sili. Excuse. Excuse. Hindi namin mahubos to mga studio. Hindi talaga maubos yan. Baka may blood na tayo, kaka-BP ko lang eh. Mm. So far, normal naman po. 120 over, 123 na, over 80. Ah, normal. Kasi yung normal, 120 no, over 80. Normal, pero yung 123, kunti Normal lang. pa rin yan. Normal pa rin, no? Mm. Yung hindi normal, yung aabot na ng 150, 150, ganun. 160. Ganun. high blood na yun. Delikado. Yung iba nga, umabot na 200 plus. Grabe na yun. Yung iba, Parang hindi na pwede yun. nahihilo ka na nun. Ako naman, pinagdaan namin to. Umaga po, nagising ko ng 6 a.m. Nag-basketball kami ba? Mm. Mga hapit ko 1 hour and 30 minutes kami nag-basketball. So tulo talaga yung pawis ba? Ang pawis ba? Wala akong anong tawag yan? Agahan, wala akong agahan. So ito po, paniudto ni na mo. Bali ito yung breakfast at saka lunch. Tsaka yung mga nagtatanong po, yung timbang ko mga studio is kuan 72 po ako. Oh. 72 kilograms ba? Hindi masyadong malaki.
Dati yung hindi pa ako nagmumukbang, nasa 69 ako. Mm. Ngayon, nadagdagan ako ng mga 3 kilos. Kunti lang. Pero almost mga 2 years na tayo nagmumukbang eh. Mm. Medyo, lumaki ako talaga. Maki yung kunti. Hmm. Mabilis akong liliit kapag manurize ako ba. Lalo na pag marami kaming pundo na mukbang. Mm. Hindi ako kumakain ng rice. Gulay, ganyan lang po yung ulam, saka yung tinula. Mm. Walang rice. Halos nagkakarne lang kami kapag mayroong mukbang eh. Mm. Kasi yung mga gulay, mayroon din kami mga upload ng mga gulay pero wala masyadong views no yung mga gulay din no. Kasi normal na yun na nakain sa atin eh. Sa mukbang kasi dapat yung masarap yung mga pagkain no. Pero ito, siyempre nag-crave na kami sa tagal po na hindi namin kakain ng mga karne ba no. Gaya nito yung lechon, nako ang tagal na namin walang lechon. Mga, Almost 1 year na eh. parang ano tayo dati, yung sa Hamletson ba? Ah, oo. Parang 2 months? 3 months ba, no? Ganun. Yung tinikman natin yung Hamletson. Yung Yung kasi yung sponsor no. Yung sponsor ng kuan. Ang sarap din no. twist din ba? Grabe, no? May mga iba't ibang twist ba? Pero yung lechon na buo, medyo matagal na, last December pa po. 6 months, 5 months months na, lang. oh. Hindi naman po palagi kaming nagkakarne po. Lalo na pag walang mukbang po. Moron, tinula kami. Isda. Yung mga paksiw. Saka nagpapapawis talaga ba. Laro talaga ng maganda kasi papawis yung basketball ba kasi naaliw ka sa laro ba habang pinapawis ka na hindi mo na mamalayan ba. Yung mga games na talagang pinagpapawisan ka no. Kaya Jimmy, palabi mo ang studio. Mangga po. Mayroong naghanap na gusto na makita yung mga healthy foods yung kinakain natin. Mayroon po kami mga studio no. Hindi lang kasi nag-appear lahat ba. Pero In kung one time ba. check Try nyo nyo ano, po, kita yung mga videos namin po. Mayroon po kami mga isda, gulay, prutas, ganyan po ba. scroll nyo lang yung old videos po. Kasi halos lahat na ng mga pagkain nakain namin ba. Hindi naman po pwede yung ulit-ulitin natin ba na palagi nilang ganun ba. No? Dapat yung mga may twist, ganyan. Utad, Bisaya, mayroon po kami, no? Isarap po nun. Ayos. Grabe, ang laki ng kuha, no? Nilagay ng kuha, no? Lemongrass ba? Lemongrass, oh. Pampabango. Gusto nyo kung masarap ang pipino ba? Excuse. Gusto ka. So yun mga studio, grabe po. Nabusog na po kami. Hindi kayang ubusin. Excuse me po. Shout out muna. Shout out po muna kami. Shout out Jennifer Ely, Jujip Channel, Marisa D. Inchosti. Hirap basahin.
Sana tama yung magabasa ko. Christopher Gloria from Kisi, Saudi Arabia. Bing Mirales. Ima Pirater Buna Langga. Ariston Guerrero. GR Silvestre. Shout out sa tanan Cruspiro Family sa Cordoba. Riman Asio Gudito. Jersel de la Serna. Marshall Lapuri. Danzoy Pundong. Imi Sigura Villarino. So yun po lahat yung shoutout mga studio. Once again po, pasalamat kami sa masarap na lechon belly sa Lechon Belly Crack. So yun na po mga studio. Sana po nag-enjoy guys kainan namin today. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na Episode. na mukbang. Bye-bye.